What's up mga boss? Boss Amo in the house again, and welcome to another edition of DIY Sessions, only here in J Detail Garage. Alright. Okay mga boss, so ito na yung i-DIY natin ngayon dito sa J Detail Garage. I've decided na i-coating na natin si snow kasi nafe-feel ko na parating na yung ORCR. So pwede na natin siya magamit sa mga rides, sa highway at sa pandaily kung ano man ang pwede nating puntahan at pwedeng lakarin. And I took the liberty of removing the visor. Malalaman nyo mamaya kung bakit sa process. Makikita nyo sa proseso kung bakit ko siya tinanggal. Okay, and nga pala mga boss, I have several tools and brands na pwede kong gamitin. Ayan, ito yung small mga tools na mga gamit ko. Not much. Hindi siya sobrang ganda, hindi siya sobrang mga sikat. Okay, pero pasado yan sa standards ni Boss Amo. Okay, pero nakapili na ako ng mga gagamitin nating products and items para kay snow. Okay, eto siya. Ayan, naka-ready na siya. Napili ko is to use 3D polish, the 502 and Menzerna Super Finish Plus. At ang coating na gagamitin natin is I want to have it old school, CarPro C.Quartz tayo. So ito, pag nagagamitin natin sa paborito kong pad, Rupes yellow polishing. And itong gagamitin natin dito sa polish. And ito ang gagamitin natin si Love and Shine dito kay Menzerna. Okay, ito yung detailing tape natin. Ayun yung mga bolts, yung visor, brush. Ito yung coating thickness meter hindi natin nagamit kasi nga motor siya. Wala naman siyang bakal na body, puro plastic ng fairings niya. So useless to. Ito, Scangrip. Nagamit ko na siya kanina to check, quickly check the paint defects kung meron. Ito yung mini polisher natin sa mga small intricate areas. Of course, nitrile gloves, drying towel, and Microfiber wash mitt by Clean. Yun yung blower natin for drying. Ito yung pang wash natin, si IK sprayer, at yun si Karcher pressure washer. Okay, so pipilitin natin na paigsiin tong video, pero ito time-lapse ko siya. Okay, kasi tedious process to eh. Although mas mabilis kasi motor lang siya, mas maliit. Pero ang lagi ko sinasabi, sa proseso ng coating, preparation is the key. So, doon tayo mag-iingat. Okay? So, by the way, before ako mag-proceed sa gagawin natin procedure, sa DIY na to, kung hindi ka pa naka-subscribe and naka-like sa Facebook page ko, hit the subscribe button down there. Nandiyan naman yung mukha ko. Help me grow. So, please subscribe and follow. Okay? So, hindi ko na patatagalin pa kasi baka magtagal na naman itong video na to. Ito time-lapse ko na lang mga boss and then later, I'll show you the results. Okay? So, kita-kits tayo mga boss. Okay? Stay tuned!
after 2 days, finally natapos na natin ang pag-detail at pag-coating kay Snow. Okay, sa mga gusto magtanong regarding sa process and sa products na ginamit natin, and also kung ba't inabot ng 2 days, feel free to hit the comment button and doon tayo mag-uusap. Pero kung nahihiya ka, you can send me a personal message dun sa Bozamo Facebook page natin. Okay? And hindi ko na masyado pahabain tong video na to kasi pagod na si Bozamo. Again, shout out dito kay J Detail Garage, and shout out sa Detailers Philippines, sa mga fellow professional detailers ko. Shout out sa inyo. Mabuhay kayo. And of course, shout out sa iyo sa manonood ng video na to at sa mga subscribers natin. So, don't forget to hit the subscribe button and follow me also on my YouTube, my Facebook pala, sorry. Pagod na ako, sorry. Sa Facebook page natin. And also, meron din tayong TikTok. Doon tayo nagpo-post ng mga maikling videos natin. Okay? So, ipapakita ko yung end result sa inyo after this end credit. And sana ma-appreciate nyo. Okay? Again, feedback is a gift. So, feel free, send me a feedback and comment. So, see you again later mga boss sa mga next video and vlogs natin. Okay? So, just stay and pakita ko sa inyo end result is Snow.